Good morning guys! Today is November 15. Pasensya nyo ng itsura ko. Yung mga bata kapasok lang sa school and then dito tayo sa kwarto ni Holly. Kasi guys, pinag-iisipan ko na i-rearrange tong kwarto ni Holly kasi crowded na siya. Kasi maglalagay na ako ng Christmas tree. Dito ko linalagay lagi yung Christmas tree. And then, may mga nadagdag na dito sa kwarto ni Holly. So, sabi ko, kailangan ko i-rearrange to. And, yung bed dito, yung temporary na pinagtutulugan namin ni Holly. Kasi dito ako nanonood ng TFC o kaya dito ako nag-edit. So, ngayon, inalis ko na yung bed. So, eto, pinag-iisipan ko siya kung saan ko siya ilalagay. Tapos may space dun. So, siguro doon na lang. Diyan ko na lang siya ilagay. Kasi yung Christmas tree namin, malaki. So, yun. Tapos, yung cot na yan, hindi na yan nagagamit ni Holly. Pero, pwede siya maging single bed. So, hindi pa yung ginagawa ni Jan. And then, yung doon, yung mga damit ni Holly, hindi ko alam kung tatanggalin ko na ba or what. We'll see. So, ngayon, magmuni-muni muna ako kung paano ko to gagawin, guys. Hi guys, hindi ko natapos yung ginagawa ko dun sa kwarto ni Holly kasi ngayon nagda-drive kami, andyan si Jan, hindi siya pumasok kasi kagabi, late na siya dumating. Kasi diba, naalala nyo yung sinabi ko sa inyo na maagang pamasko ni Jan, eto na, dinadrive na namin guys, and itur ko kayo maybe mamaya, pag may time kasi mamaya mayroon din yung mga batang golf lesson, so hindi ko alam kung may oras pa. Basta pag may oras pa, itur ko kayo. Pag walang oras mamaya, the next day na lang ha. Itur ko kayo. Kasi ngayon lang nagka-time si Jan. Kukunin namin yung bago kong phone. Kasi matagal na tong due date na mag-change ako ng phone. Siguro 2 months ago. Is it 2 months ago ha? To change my phone? Yeah, 2 months ago or more than that. So, walang time si Jan. Kasi nakapangalan to kay Jan. Pwede naman sa akin ilagay yung pangalan niya kasi hindi niya nilalagay. Ewan ko sa kanya. Gusto niya kasi kasama ko siya pag nag-change ako ng phone. And then I think yung sa kanya due date na rin. So, ngayon lang siya nagkaroon ng time kasi hindi siya pumasok sa work kasi late na siya dumating kahapon, kagabi. Ayan si Holly, nadapa siya kanina. May sugat yung may sugat siya sa tuhod kasi nadapa siya kasi yung namin sa harap namin, gravel, is it gravel ha? Yeah, gravel siya guys. Yung malilit na bato, so nasa kusina pa akong ready ko yung milk niya. Umiyak na lang siya. So yun, nasugatan siya. Wala akong makeup guys, nakaano lang ako, nakakilay lang. Gamit ko lang is moisturizer, tsaka sunscreen. Dinala ko yung siguro maglagay na lang ako, tayo. Ang dala ko palang bag is yung aking Fendi na bag. So, ang laman niya is na rin tayo habang nagde-drive si Jan, mag-bag tour na lang, what's in my bag na lang tayo. So, dala ko yung Tarte na Natural Beauty and yung aking Jo Malone na cologne. Then, ito yung lagi kong ginagamit na lipstick. Maraming nagtatanong sa inyo, ito lagi itong nasa bag ko. Kahit anong bag, basta eto, lagi kong dinalagay. Tina-transfer ko siya sa bag. Tapos, eto yung lotion na sa hand cream. Tapos, yung yung nilalagyan ng susi. Ayan. Tapos, maliit lang kasi yung bag ko. Kaya, ito yung dinala ko. Pag malaki yung bag ko, hindi ito. Yung isa kong wallet. So, yan ang laman ng bag ko, guys. So, wala na. Sanitizer, syempre. So, yan lang. So, siguro maglagay ako ng konting lipstick. Tapos, mag-drunk blush. So, yun lang guys. Mamaya na lang, update ko kayo sa gagawin namin dito. Stop kami dito guys sa may mga itong auto shop. Kasi si Jan hindi siya happy sa linagay na tawag nun? Linagay na tire dito sa car. So, gusto niyang papalitan yung tires. So, yun guys. And then, ayan, na ako guys. Lagay na akong konting lipstick. And then, ayan, konting blush. Pa-drunk blush. Yung kilay ko, hindi ko alam kung pantayin kasi nagmamadala ako kanina nung pagdating ni Jan. Sabi niya, get dressed. Diba nung nakita niyo ako, nakapajama ako. So, naghilamos lang ako and then nag-moisturizer and sunblock. So, yun. Kaya dito na lang tayo sa car maglagay ng kolorete. So, ayan.
So, mamaya, guys. Oh, yes, daddy's coming. Pag bumababa ang daddy niya, umiiyak siya. Kanina umiyak din siya nung may pinuntahan kasi kami bago pa dito. So, umiyak din siya. So, mamaya ulit, ang last stop na namin yata is yung yung sa Telstra. So, update ko kayo mamaya ulit, guys. What's that you got? Lalakad na kami. Kasi di ba kanina pinakita ko sa inyo na nasa auto shop kami. Ayun, iniwan na namin yung car doon para palitan na yung tires. Agad-agad kasi ayaw talaga ni Jan yung tires ng car. So ngayon naglalakad kami papunta sa Telstra para sa phone. Ayan sila. Ayan si Ori, pati si Ori naglalakad. Malayo-layo din. Siguro, how many minutes? 10 minutes walk? 5 pala. 5 minutes walk lang naman pala. So, ayan. Let's get it done. Ha? Let's get it done. You watch our quad, isn't it? O kasi medyo maingay ang yung what do you call that, ha? The noise? Road noise. The road, road noise daw ang tawag nun. Kasi parang naririnig mo yung kalsada. So ayaw niya. Siyempre maririnig yung kalsada. Basta iba, hindi ko alam kung paano yun explain. Basta yung car kasi namin, nung binili rin namin yun, pinalitan din yung dati kong car, yung Prado. Nung binili namin yung pinalitan din namin yung car, yung tires kasi maingay din. Tapos after nun, wala kang marinig kasi tahimik siyang i-drive, maganda siyang i-drive. So kaya yun, kaya si Jan gusto niyang palitan yung palitan agad yung yung tires ng car namin. So yeah. Come on, Baba. Ayan, dito na kami guys sa Telstra. Inurasan ko guys 10 minutes. Ayan. Pasok na tayo. Sort of plane. Side plane. Guys, pinick up na namin yung car kasi tapos nang palitan yung tires and then iniwan namin yung phone kasi iba-back up niya pa and then meron pa siyang gagawin. So sabi niya, balikan That's the daw. spare set you can put in the Okay. house. Okay. Balikan daw namin yung phone na after 1 hour. So pupunta lang muna kami dun sa Filipino Asian store. Naalala nyo yung pinuntahan ko ng maling address? Ngayon pupunta tayo. So ayan, ipag-drive tayo ni Mr. Pagkasama ko siya, hindi niya ako pinapadrive. Kaya siya ang driver natin. Hindi ko pa ito na-drive. Gusto ko na siyang i-drive para matry natin kung anong feel ng pagdadrive nito. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya kasi punta na tayo sa Asian store. Si Holly, ayan, nagutom. Milk ulit. Dito na tayo guys, magdo-doorbell tayo. Kasi last time yung pagpunta ko dito, walang tao. Bukas, nandito siya. Last time wala siya. So, ayan. Ang daming Filipino goods. Ayan. Ang dami. Wait, mag-shopping muna tayo, guys. Mamaya na tayo mag-chika. Ang dami niyang frozen goods. Yung mga longganisa, tapos hotdog. Nasaan yung hotdog? Marami siyang hotdog. Oh. Ayan. Na-overwhelm ako dito kasi marami siyang paninda. Marami siyang iba-ibang klase. Ayan. Ano to? Oo. Tama. Ano to yung pangsabaw? Tawag na? Tuloy ba yan? Oo, yan. Basta yan. Yung malit. Masarap yan. Mayroon din silang tocino. Ang dami. Umiiyak yung baby niya. May baby siya. Ay, oh my God. May squid. Kuha tayo ng squid. Guys, may squid sila, yung baby squid. Aray ko. Ayan. Kuha tayo nito. Ayan. Bigat lang siya. So, kuha tayo ng squid, guys. Ang dami, as in. Ayan. 3 freezer, iba-ibang laman. Ayan ang baby niya. Okay lang ang baby mo ipakita sa vlog? Okay lang. Sure? Ayan yung baby niya. Babae. So, ayan. Kuha tayo ng squid. Ayan, ang dami nilang. Ayan yung malaking squid. Tapos, meron din silang octopus. Yan, milk. Ayan, bangus. Wow! Wow! As in, wow. Kompleto siya sa Filipino. And then, tulingan. Na mga OMG, tulingan. Magkano yung tulingan mo? $10. Ito? Opo, isang kilo. Ay, wow!
Ay, bili ako. Kuha na ako, guys. May tulingan sila. My God. Ang tagal ko na hindi nakatulingan. Saan ko to ilagay, be? Dito na lang. Ayan. OMG. Mayroon silang crab paste. Ay, may... Hala, ang dami niya ditong paninda na hindi ko pa nakikita dun sa ibang Asian store. So, kuha ako ng... Ay, dalawa na lang? Opo, dalawa na lang. Ano mo ako, pa-reserve ako pag may bago ka, ha? Wala na, guys. Dalawa na lang. Kunin ko na yan. Guys, babalik ako. Ang dami, oh. Ayan. Dami niyang paninda dito, oh. Halos Filipino goods ang mga paninda niya. Tapos, ayan yung mga frozen goods. Tapos, meron pa siya dun sa labas at saka marami pang boxes. So, guys, alis na tayo. Ito na yung damage natin dito sa Asian store. Bye, ate! Ayan, meron pa siya mga boxes dito, oh, na hindi pa nasusort. At may tide din sila, oh. So, alis na tayo. Guys, yung pinunta natin na Filipino store, ang dami-dami niya talagang paninda, as in mga overwhelmed ka. Yung freezer niya punong-puno na ng mga iba-ibang klaseng isda na ano natin, product ng Philippines. So yun. Mamaya ipapakita ko na lang sa inyo yung mga pinamili ko kasi kakain muna ako kasi gutom na ako. May banana bread na binili si John. Oops. Oops. Eto, banana bread. Kainin ko muna to, guys. Tapos ano? You think it's good? It's like? I'm not sure. Sabi ni Jan, baka raw hindi masarap. So, mamaya na lang sa bahay ko kayo kausapin, guys. Kasi after dito, uwi na tayo. Guys, bahay na kami. Pero hindi ko nadala yung phone. Kaya balikan na lang namin. Kasi nga, may golf lesson din yung mga bata after school. So, yeah, balikan na lang namin yung phone. So, ipapakita ko lang muna sa inyo yung mga pinamili natin dun sa Asian store. Eto siya, guys. So, ayan. Dito muna tayo sa unang bag. So, bumili tayong dalawang corned beef na Pure Foods. Ayan. Dalawang Pure Foods na corned beef. And eto, guys. Etong excited ako. Itong crab paste. Yung alamang. Ayan. Bumili ako ng dalawa nito. Dalawa na lang kasi yung nandun. Pero nagpa-reserve ako sa kanya pag may bago siyang dating. So, dalawa niyan. Tapos, eto. Yung parang chocobot. Chocobot ba yan? Yung elementary. Ako, high school. Ayan, honey. Yung peanut ang lasa. So, isa niyan. Tapos, dito naman sa mga frozen. Ang dami niya doon na mga frozen na pagkain. Yung talagang mga Filipino food. Tapos, eto yung hotdog. Bumili ako ng dalawa kasi paborito ng mga bata yung hotdog. Bumili tayo ng dalawa. Ayan. Yung ano to? Super juicy hotdog. Ayan yung tatak niya. Pinoy garment. Tapos, yung pusit na, eto yung maliit. Meron tayong pusit. Tapos, eto, tulingan. Hindi, ano to? Gigi. Ayan, galunggong. Ayan, oh, galunggong. Eto yung tulingan. Ang tagal ko na hindi nakakain ng tulingan, kaya, ayan, may tulingan tayo. So, ano, yung worth nito, itong lahat na yan is $90.50. So, ayan. So, eto kasi, ano to, $9 something to eh. $9. Kasi, yung dalawa is $19.60. So, ayan guys. So, i-quick tour ko kayo dito sa ating bagong car. Hindi naman siya bagong car, guys. Second hand lang to. Guys, mag-quick tour tayo dito sa car. Kasi pipick upin pa namin yung mga bata. I-move ko lang tong car doon sa may puno doon sa may lilim. Guys, nakapark na tayo dito sa may puno. So, labas muna tayo sa car. I heard Logan there. Kasi yung phone niya nakaset sa ano sa car. So, naririnig ko yung kausap niya. So, ito yung bagong car natin. So, hindi siya bagong brand new car. Second hand car siya, guys. So, ayan yung labas niya. So, malaki siya kaysa dun sa dinadrive kong Prado. So, ayan si Holly. Andun si Holly. So, ayan yung likod ng sasakyan. Hindi ko lang alam kung paano ito buksan, guys. So, pag-aaralan pa natin yan. Ayan, ganyan ang itsura niya sa harap. Ayan. Tapos yan. Ito yung bagong tires na pinapalit ni Jan. Yung Dunlop ang pinapalit niya kasi mas magandang brand daw tong. Dito muna tayo sa
likod kung saan ilalagay yung mga bata. So, nandiyan na yung diaper bag ko guys kasi umalis kami kanina, di ba? So, yung kay Holly pa lang ang nanditong car seat. So, sabi ni Jan, maglalagay kaming cover dito kasi napansin namin doon sa Prado guys, merong mga mark ng ano, ng tawag nun, car seat. So, sabi ni Jan, maglalagay siya ng cover dito. Mag-order daw siya online. And then, yung sa dyan sa top, maglalagay din siya yung parang bar. So, lalagyan niya pa itong mga accessories guys. So, pasok tayo. Malaki siya guys. I mean, malaki. Maganda yung space. Malaki yung space niya, oh. Ayan. Tapos, dito, ang pagkakaiba dito doon sa Prado tsaka dito sa Land Cruiser, yung engine start. Kasi yung engine start doon sa Prado, nandun sa side. So, for sure, magkakamali ako lagi, siguro. Hindi natin, kasi hindi tayo sanay pa. So, yan, nandyan yung engine start. And then, yan, dito na si Holly. Etong meron din yung Prado nito. Pero eto, mas malaki yung screen nito. Yung pa nagbaback up ka, makikita mo yung likod. And malaki yung sobrang laki ng space nito kaysa compared dun sa Prado. Yan. Lalo na pa nakaupo ka dito, sobrang laki ng space. Hindi ko nga ma-reach yung sa ilalim compare sa Prado. Baba, nagka-climb up na yung ating makulit dito. Tapos yung dito naman, yung sa Prado, yung pagbukas nito dito, eto naman, pinipress lang dito. At saka ang maganda dito, may ano siya guys, may shelf. Oh, Papa! Ang gulo ng natin, tour natin sa car. Ano on? Put it on? Okay, wait Baba, wait, okay? Okay, wait, thank you. So yan. So yung dati kasi, chinatsa ko lang kung ano yung ayaw ko makita dito sa car. So linalagay ko lang ng ngayon, ayan, parang organized siya. Nandyan yung book ng Land Cruiser. Tapos yan, pwede ka pa maglagay na kung ano doon. So ganyan siya. And ayan na si Holly, nagda-drive na. How's your car, Baba? Good. Good. And si Jan, siya na lang daw mag-pick up sa mga bata. Kasi nakikita niya ako nandito pa ako nagtutour. Nagka-car tour. Ha? Yeah, don't press. We're going soon. Hindi ko napakita sa inyo. Punta nga ako sa harap. Kasi itong makulit. Baba tayo. So, dito tayo sa harap. Nakita nyo ng harap. Eto, yung dito pala, eto yung lalagyan ng inumin. Yung sa Prado, walang takip. Ganyan lang siya. Dito may pa-cover siyang ganyan. And then yung sa Prado, pinipress siyang ganito. Eto rin, pinipress din tong ganito. Ganyan pala. Oh, ayan. So, malaki yung space natin dyan. And dito naman, yung sa Prado, ano siya, dalawang ganito yung inaangat. Ito naman, dito sa unahan, ipipress mo lang siyang ganyan, diba? So, ayan. Tapos, doon yung mga susi. May dalawa tayong car keys. Tapos, ito yung sa shed. Hoy! Anong ginagawa mo? Hoy! Hala, don't lock it, Baba. Kung ano-anong pinagpipress niya. So, yan guys. So, ito yung ating bagong ride. Guys, pag nakaupo ka, ayan, oh. Hindi ko abot yung doon, yung sa dulo. Hindi ko abot. Nakaano na ako niya tawag niyan. Nakagaus-us na ako yung ganyan na upo. Hindi ko pa rin abot yung doon sa dulo. So, ganun siya ka-spacious, guys. Hoy! Tigilan mo na yung kakapalikot mo dyan, ha? So, yeah. Update ko lang kayo, guys. Tapos si Jan, maglalagay daw siya dito ng mat. Kasi yung Prado, binilhan niya rin yun ng mat. So, para maprotektahan din to sa init. So, yeah. Update ko na lang kayo next time kung anong mga ilalagay ni Jan na accessories dito. Right? Say, see ya? Yeah. Tapos pala guys, etong car, hindi pa alam ng mga bata na pinalitan na namin yung car namin. Kanina, yung paglabas nila, hindi nila napansin yung car kasi nga puti siya. So, parang akala nila the same pa rin. So, mamaya, tingnan natin kung anong reaction nila. And then, after nun, alis ulit kami. Pupunta tayo sa Taosra para pick upin yung phone. And then, ihatid yung mga bata sa golf lesson nila. Panoorin natin kung hindi tayo malowbat. Diba? Say, oo. Oo. So, yan guys. Hey guys. Ano? Hey guys. Tapos, si Holly pala linagyan ko na siya nito, yung leggings kasi malamig na. Okay. Mainit siya tingnan, pero ang hangin niya malamig. So, lalo na doon sa golf course, malamig doon. So, kaya, ayan, naka-leggings na siya. Papa, stop pressing the key. Stop, please.
Please. Ngitian ka lang yan. Wala na. Good girl. Ayan na si Sak. Hi, Sak! This is a new car. Yeah. What do you think of Mommy's new car? Huh? Huh? Dude, Good. You didn't see this morning? Guys? Why? where was it? It's in the garage, in the shed. No, where's the other car? Oh, we sold it. We Where? trade in. Trade in. Ah, yeah. Trade in pala yung car namin. It's in here. Nothing yet. Wala pang mga laman kasi kagabi lang to dumating. It's nice and clean. I know, right? So you have to keep this clean. Oh, this will turn up and down. Get ready. Can you turn it on? Yeah, later. Get ready. Change your clothes for golf clothes. Come on. What's in here? Oh, tingnan mo. Nothing. Ayan, oh. Marami man siya. Come on. Change your clothes now. Alam na nila kung saan yung golf t-shirt nila. Oh, yes. Look. This one's better and the other ones are a little bit better for me. Which ones you like better? This one. This one. Because So there's more space for you. Yeah, and so this one have TV. The other one has too. Hi, Mom. But this one is bigger one. At the back. Yeah. You don't need so TV this one because... do this have a mirror? Yep. Yeah. Check nyo guys yung ating car, oh. Do this lights? Yep. Why you want a light? No, how much dollars this car was? I don't know. Ask Daddy. Bakit? Are you Where's gonna... my hat? Are you gonna pay? No, I'm not. Oh. No? Where's your hat, kuya? More hat? Nilalagay na ni Jan yung mga golf stick nila sa likod. Let me see. Inside. Ano sabi mo? May sinasabi si kuya. Mom, I like the other car, but I like this better because it has a more room and And what? I love this car. You love this car already. Zach? This one's different. Yeah, of course this is different. It's different than Dad's car. So Dad have a circle. Yes. You look like sitting up high, Zachary. Yeah. Zach? You only choose one car if you like. Which one? This one or the Amrock? Which one, Dad? This one. Toyota. I like the Amrock. Toyota. I like the Amrock. Pinapapili ni Zach si Daddy niya kung anong mas gusto niyang i-drive. I like the Amrock with Hi guys, nakuha ko na yung phone. Mamaya pakita ko sa inyo. Si Kuya, si Zach, yung golf stick niya, bit-bit ng tita niya. Nandito kasi yung tita niya rin, manunood. Holly! Ayan si Zach, oh, nagpa-practice na siya bago mag-start. Wow! Yung iba nagwa-warm up din. Oh. Nasaan si Kuya? TJ. Ang dami palang nag-golf lesson dito. Oh, marami-rami sila. Last year hindi ganito karami. Ayan si Zach. Si Kuya Tijan, dun siya sa kabila. Kuya! Nahiya na naman siya. A little bit harder, Baba. That's good. You got. That's good. I got 5 out of 8. Hindi raw good. Yeah, there we go. Okay. Everyone out hit this. Wow, good. A bit harder, Baba. Yeah, I think we got. I feel like Hard, Zach. Oh, I just. Oh, that. Well done. Oh, that would be. Driving. Andun si Zach. Oh! Harder, Zach. Well done. Not a long shot. Just gonna... Good boy. That's all right. Okay. Well done, Zach. Well done, Andun.
Ayan na si Kuya. Okay. What? Sand to the work. Well done, Kuya. Well done. It is open well. Boy. Good boy, Kuya. One more. Round of three, be good. No, it's okay. That's good, Kuya. Well done. Well done. Ayan, nagpa-practice sila mag-swing. Ayan, tapos na sila, guys. Ha? Why do you do nothing else? That was really easy. Down there. It's in the middle. Galit si Sa kasi, ano daw, ang bilis. Ang dami kasi nila. Dapat i-divide to sa, Give me a taste. ano, 2 class. Kasi ang dami. Oh, last year hindi ganito karami. Ayan, no. Mag-hit muna sila bago kami umuwi. Alis dyan, Daddy. Dad. Ayan si Kuya. Watch out for the... Stop. Tyron, wait. May bata. Boy, turn them hips, mate. Don't turn them. Yan, nagpa-practice muna sila. Okay. Not yet, wait, nak. Go, you're right. Wow! Wow, Kuya. Well done, boys. Good job. That last hole side. Okay, you hit one of them and then you're on. Okay, Baba. Well done. Is it heavy? Hey, Papa. Wait. Where you going? Over there. Okay, let's go. Big guy. Do this, Baba. Yes. Okay. Okay. Good girl. Good listening. See? Okay. Hurry up. Ayaw niyang ibigay yung may pagulong na yan. So si Kuya TJ, kinuha na lang niya yung golf, ano niya. Wait, slowly, Baba. Yung golf stick niya para magaan. Okay. Hurry up. Oop. Watch where you're going, Baba. Watch out. Watch out. Okay. Well done, love. Okay, guys. For dinner. Ay, yung mga golfer natin. Which one? Gutom na gutom sila, oh. Popcorn. Kinuha namin yung family, ano to, Han? Family box. So, marami siyang burgers. Ayun, kinuha na ni John. So, kain na kami, guys. Zach, how's your chicken? Yummy. Ayan si John. Ayan yung family box. May dalawa siyang burgers and may wrap. Dalawang wrap chicken and then dalawang malaking chips and then malit na popcorn chicken, right, Kuya? So ayan, madami din and then meron din na chicken nugget. Ayan si Holly. Kaya na muna kami, guys. If you're really there, don't make me fall in love again.